Hello po mga kailaw, kumusta and welcome po dito sa ating channel. Ngayong araw meron tayong isang napakagandang istorya. Very inspiring tong istoryang ito at sana'y tangkilikin mo ito, panoorin mula sa simula hanggang sa dulo. At syempre magbibigay ito ng panibagong mga aral sa buhay. Paki-subscribe naman kung baguhan ka pa dito sa ating channel. And syempre i-click mo na rin yung notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga uploads. At syempre huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-share sa mga kaibigan upang mapanood din nila itong istoryang ito. At ito na ang ating istorya. Malungkot noon si Aso dahil ramdam niya na hindi siya masyadong nabigyan ng pansin. Kaya nung nakita niya si Pusa. Ikaw ang pusa ka. Alam mo bang mas mahal ka nung amo natin kaysa akin? Isipin mo, pinakain ka at pinatulog pa sa loob ng bahay. Samantalang ako ay dito lang sa maliit na espasyong ito. Labis ang ginawa kong pagbabantay araw-gabi sa bahay na ito. Pero ito lang ang napapala ko. Ayaw naman kay Pusa. Tumahimik ka nga dyan. Di mo ba alam na kung wala ako sa pamamahay na ito, ay malamang sa malamang, sira na lahat na damit ng amo natin. Araw-gabi din na nagmamanman ako upang huhulihin yung mga dagang nagtangkang sumera sa mga damit, lalo na yung mga pangpatsoy ba na damit. Sakaling kung makita ng amo natin, malasakit kong ito, nabigyan pa sana ako ng mga pangpatsoy niya. Kaso wala wala akong magawa. Walang kasya siguro, yung bandang na yun. Tingin ko'y walang silbi ang pagpatsoy niya. Akala niya mas pogi pa sa akin. Wala sa kalingkingan yun. Di nagtagal nagpuntang dalawa kay Tandang. Sabi ni Pusa kay Tandang. Tigilan mo yung pagbabapogi mo. Yung pangit tingnan Kasi wala kang nagawa sa pamahay na ito. Araw-gabi, nagmamalasakit kami ni Aso, pero mas minahal ka pa nung amo natin kaysa amin. Ang sakit Lalo na yung makita ko pa yung pangit mong pagbumuka. Sinagot naman ni Tandang ang kanilang mga panunumbat. Teka lang. Ano? Pangit ako? Hindi niyo ba alam na naging Mr. Halloween ako noon? Pangit ba yun? Mag-research nga kayo. Pero teka lang. Mukhang di ko matanggap yun, Pusa ka, baka ma-flying kiss, ma-flying kick pa kita. Akala mo wala akong nagawa? Tuwing madaling araw, alas 3 pa lang, malakas pa sa turutot ang boses ko. Pang ipaalam sa lahat, lalo na sa amo natin na dapat na bumangon kasi malapit nang mag-umaga. O ano sa tingin mo, Aso? Bakit blink lang yung mata mo? Sa tingin ko yung kalabaw na yan, ang walang silbi. Kasi araw-araw pinakain at palagi tinali dyan sa ilalim ng puno. At mukha namang walang nagawa kasi mataba Pinuntahan naman sa tatlo ang kalabaw at ito ang sinabi ni Tandang. Sarap ng buhay mo, kalabaw. Bakit kaya ay mas may time si amo natin sa'yo kesa sa amin? Sabi ka na pinansin pa palagi ni amo. Oh no, it's unfair. Wala ka talagang silbi. Sumagot din naman si Kalabaw. Ano po? Ang sakit naman yan. Di ko akalaing nilalait niyo pala ako ng ganyan. Hindi niyo alam na ako ang araw-araw na nandoon sa sakahan upang mapagsilbihan yung amo at saka may maipong pagkain sa kanyang bahay. Sabihin niyo pang walang silbi? Siguro sa tingin ko, yung baboy na yan ang walang silbi dahil halatang halata na araw-araw na nandyan lang. Pinaligo, umaga't hapon naligo. Pinakain pa ng mga mamahaling feeds. Sa akin, damo lang ang kinakain araw-araw. Tingnan nyo, di ba yan ay totoong walang silbi? Di nagtagal nagpunta ang apat doon sa baboy at ito ang nangyayari. Napadalaw kayo. Halika kayo dito. Anong may tutulong ko? Ha? Ano? May tutulong ka ba? Siguradong sigurado ako. Walang may tutulong yung baboy na yan. Oo nga. Lalo na sa aking pagpapapogi. Alam mo, nakikita namin na talagang wala kang silbi sa pamamahay na ito. Baka nagkakamali lang yung amo natin, isasali ka sa pamamahay na ito. Nanahimik lang si baboy kahit gano'n na lamang ang kaniyang mga naririnig. At ito pa ang dagdag ni Kalabaw.
Bakit kaya mas inalagaan ka pa kaysa sa amin? Malaki naman talagang natutulong namin, di gaya sa'yo na walang silbi. Ako, damo lang ang kinakain. Si aso, tira-tira lang. At saka si pusa, kadalasan mga buto na lang. Kay tandang, mga uod o di kaya'y mga anay lang. Di kami gaya sa'yo na talagang mamahalin ang pinakain sa'yo. Andyan ka, palaging natutulog. At mas lalong nagpataba at lumaki ng husto. Dito nagsalita na si Baboy, ngunit mahinahon niyang kinausap ang apat. Pasensya na po sa inyo mga kaibigan. Oo, alam kong wala akong itutulong at walang silbi. Dahil dito lang, natutulog at kumakain ng gusto. Sorry po sa inyo kung ganito talaga ako. Yun! Kakainis ka talaga. Masisira lang ang araw namin. Kaligayahan namin kung palagi ka makikita namin mas paborito kaysa amin. Sorry din po kung ganyan. Pero hayaan nyo guys, darating din naman ang panahon na liligaya din kayo. Alam nyo guys, may good news ako sa'yo. Ano? Ano? Ikaw, may pag-good news pa dyan? Opo, kasi malapit na ang birthday ng amo natin. Next month na. Dapat excited kayo kasi kasiyahan yan eh. Siguro sinabi mo yan dahil sa araw na yan, ikaw ang mas masaya dahil proud ang amo natin na i-introduce ka sa kanyang mga bisita at lalo ka pang sumikat. Yun na nga siguro. Ngunit hindi ko matanggap na sa araw na yun, hindi kayo masaya. Mas pipiliin ko pang lumigaya ang mga kaibigan ko pagdating sa araw na yun. Alam kong hindi niyo ko gusto makita dahil masisira lang ang araw niyo sa akin. Sana hindi na mangyayari yun. Lumigaya man ako, malungkot lang din kayo. Pipiliin kong hindi na magpapakita sa inyo pagdating sa araw na yun para sumaya na kayo. Naway kahit sa isip at puso niyo ay mabura na ang ganit at puot dahil lang sa akin. Alam niyo ba na sa araw din yun, sa birthday ng amo natin, ako ang pinili upang may sapat na ulam para sa lahat ng mga bisita ko. At para makumpleto na ang kasiyahan, ako po ang magiging adobo. Ako din naman ang maging laman sa mga putahe upang sumarap daw ang mga ulamin. Ako ang inaalay sa araw na iyon. Malungkot man ako, magdurusa man ang isip ko. Pipiliin ko, lumigaya lang ang lahat, pati na kayo. Sana, sa biling kong ito, ay sumisibol na ang ligaya noon niyo pa pinangarap.